kukuha muna ako ng extra pang diagonal brace para makuha yung 90 degrees na skwala. Hindi nyo mape-perfect ng ng tri-square yung lahat ng kanto. Mahihirapan kayo kasi pagka nag-welding kayo, gagalaw lahat yan. Kaya mawawala yan sa 90 degrees. Kaya gamitan natin ng diagonal distances or diagonal support. Okay, pantay na yung kanilang diagonal distance. Kaya pwede na itong maski nakaganyan o nakaganito, pwede nang mag-spot. Kaya ko ito ginaganito para ma-spotan ko yung lugar na yon. Kasi kung ibabatong ko dyan, hindi ko mapupulwid yung bandang ilalim. Kaya i-release ko, igaganito ko lang yan. Pantay na ang sukat dito sa diagonal na to at saka yung dito.